Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng masarap na turon. Tara, magsimula na tayo. So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong saging, lumpia wrapper, asukal, at gagamit din tayo dito ng mantika at ng tubig. So sa una guys, i-roll lang natin ang ating mga saging sa asukal ng ganito. Then, ibabalot natin ang mga ito ng lumpia wrapper. At maglalagay lang tayo ng tubig dun sa dulo ng lumpia wrapper. Nakakatulong ang tubig para magpadikit dito. Gawin lang natin ang same step na ginawa natin kanina hanggang sa tuluyan ng maubos yung saging. Pagkatapos balutin lahat, ready na itong iprito. Sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang mantika, pwede na nating prituhin ang ating mga turon. Pipirituhin natin ang mga ito ng mga ilang minuto lamang o hanggang sa mag-golden brown na ang kulay. Sa puntong ito, pwede na natin silang baliktarin. At pag ganito na ang itsura, pwede na natin itong tanggalin sa ating lutuan. Then, ituloy-tuloy lang natin ang pagprito sa mga turon na nabalot natin kanina. At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating masarap na turon. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry niyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!